Oh, naa siya. Na sila din. Oh, nami karon diri sa Jollibee. Wala pa. Wala pa. Oh, wala naman. Unsa man na nga? Unsa man na dayon na? Napuna na po niya pumapaw kay maklaros video. O may na lang di kay mahalata ba nga nangaupaw na din yung buhok. Laro kay siya dito sa Bye-bye. Wala ko sa kwan. Sana ka dito kung ano sa gawa. Wala pa mga tao rin, pero kung ano na sila, masabaho, pasugod mo ang pagkain. Kasi sila kung ulatan, paghabot sila. Hala ako. Ulatan mo kung dito na.